po sa lahat. Ngayon po ay magbablog tayo. Kasi po mayroon kasi akong nakikita. Kasi ito, sa totoo lang, ito tiyak na tiyak lahat ng mga car owner aangal dito eh. Aangal dito. Ito po, yan o. Yung ano ni Ternel Buseta. Yung nakalagay po dito ay ano, PMBIC. Na ang gagawin nila, pag nagrehistro ka ng sasakyan, may narinig na ko nito eh, na dati naman daw gumawa pero hindi tinuloy. Kasi alam mo, sa totoo lang, talas ng kaisipan at liwa, kaalaman. Bakit kamo? Matagal na po ako nagmamaniho ng sasakyan. Since 16 years old pa lang ako, nagmamaniho na ako ng truck. Hanggang sa edad ko ngayon, ito, hanggang umayaw ako sa kumpanya, hindi pa po nangyayari na ako nakadurog ng sasakyan. Bakit kamo? Walang problema doon sa ano eh. Ang problema na sinasabi, na babangga sa truck, na babangga kasi may problema doon sasakyan. Masasabi ko 99% hindi totoo 'yon. Bakit kamo? Ang may problema ito, pagkaludid ng sasakyan at hindi kinaya ng preno, doon ang problema. Kasi sobra-sobra na 'yung karga. Ang pangalawa, 'yung lagpas-lagpas na sa tuli ng takbo. Ang pangatlo ito, ang may problema sa driver na. Bakit? Pagka once na disgrasya ang ginagawa ni driver, gawain ko rin kasi dati. Na hindi man ako, kasi ako nagtuturo ako ng ganun para bagamat yun mali, eh ngayon sasabihin ko na. Sa taot noon sa mga kasama kong driver na gumagawa pa ng ganito pagka nagkaroon ng problema. Pag malaki ang bangga, ginagawa ka agad ang report, nawala ng preno. Ganun. Nawala ng preno. Pero ang katotohanan, pinapapuslit po yon ang pinapapuslit yung fluid para pagdating sa investigasyon, ganito nangyari. Yan. Yan ang hindi alam ng mga nandyan sa mga opisina, kasi mga alam nila. Ang alam lang nila, pahirapan yung kapwa. Bakit kamo? Kagaya nitong ano, yung sinasabi ni Colonel Buseta na hindi na daw to ngayon ay inuunor ng ano, mabuti siguro kumbaga itinamaan siguro ng magaling. Yung taga LTO, para LTO ang nang binabanggit dito. Yan o. Yung PMBIC. Yan. Na kahit okay yung sasakyan mo, isasalang daw doon para pagkakapirahan. O. Tiyak na tiyak pang gagatas yun. Dagdag gastusin ng mga tao na halos walang malalamon. Ito pa isa. Ito pa. Yung usok, okay yun eh. Pero sabihin mo, isasalang-salang mo doon para pagkakapirahan, dapat voluntarian. Gawit dapat na voluntarian. Kasi kagaya ko, kung example, sasakyan ko, hindi ko alam kung paano gagawin. Natural, ihahanap ko ng ano para makukuha mo. Pero sa kagaya kong isa din sa may alam sa ano, pagmimekaniko, hindi ko papayagan, kahit naman sino eh, hindi papayag na basta ka lang madisgrasya sa kalsada at mamatay. Oh, yan ang dapat natin na tatandaan. Ang mahirap kasi, ang nasa gobyerno, kung ano lang naiisip na pagkakapirahan, gagawin nila yon. Kawawa naman si Juan de la Cruz. Oo. Kawawa. Hindi nila, kumbaga, basta lang sila kumita, yun ang sinasabi. Yun ang gusto nila. Basta kumita sila, okay lang. Oo, di ba? Mabuti na lang, mayroong Colonel Buseta na inaalam yung dapat na hindi dapat, Hindi lang yan, mayroon pang mga sinasabi dyan na mga mali na paggawa ng mga kawani ng enforcer. Kumbaga masaklap yun eh. Mabuti na lang, may taong Colonel Buseta. Ang masasabi ko sa iyo, Colonel Buseta, takbo ka nga ng Bartiles. Takbo ka ng Bartiles, maraming tutulong sa iyo. Sa kagaya ng abukasiya mo na yung Lion na tumulong sa mga masasabi ko, tinatarantado eh. Kasi hindi naman yun dapat gagawin. Pang tarantado talaga sa kapwa. Kaya salamat na lang na andyan po kayo na talagang nag-iisip paano isosolve yung problema. Pero bagamat ganun, hindi naman kasi sa lahat ng pagkakataon ay nudoon kayo, mahirap. Tapos ito pa, yung tinulungan mo, Colonel Buseta, shout out sa'yo. Ay, kaibigan ko yun eh, si Nonoy Saragusa, na pumunta ng umiram ng sasakyan sa kamag-anak niya, pumunta ng Masbate,
at magipaglibing sa patay nila, ang nangyari, dinali, hinuli. Ang daming sinasabi. Eh dapat sana magpa-publish na kayo kung ano dapat ang gagawin kung sa ganun ng paraan. Pero yun ang alam ko mga kamag-anak ngayon eh. Mga kamag-anak ngayon kasi may patay nga sila na nasa Masbate. Kaya nangyari, ayun. Eh April pa pala nangyayari yun kasi tinawagan ko siya. Eh sabi ko kawawa naman tao. Hanggang ngayon, ayan, pending. Kaya napakatindi. At saka ito pa. Shout out pa doon sa mga buwisit na nasa gobyerno. Magbago na kayo, hindi na panahon ngayon ng pag-upo ni ano, pag-upo ni Kore na namayagpag kayo hanggang umabot doon sa last na term nila, na namayagpag kayo ng katarantaduhan, na pati prangkisa binibinta nyo. Ha? Ayan o, maliwanag yung sinasabi ni ano, ni Secretary Tugade. Ang prangkisa ay hindi binibinta. Yan ay pribiliyo ng gobyerno para kumita yung kapwa Pilipino. Ang nangyari, mga buwisit kayo, mga gutom kayo. Alalahanin niyo, hindi rin kayo abutin ng 100 taon. Kaya mahalin niyo yung kapwa niyo. Matuto naman kayo magmahal. Kaya mabuti na lang mayroong Sir Tugade na inilagay si Pangulong Duterte, nakagaya niya ng malakas ang loob. Kaya ang nangyari ito, nagkaroon ng linaw. Ay kung wala pa paano na lang, paano si Juan de la Cruz walang kamalay-malay? Ako mismo, biktima ng prangkisa ng hayop na 'yan eh. Sa totoo lang eh. Dahil sa mga hayop dyan ng mga nagbibinta ng prangkisa ay mga naka-close na. Ito pala, attention doon sa ano, Sir Secretary Tugade. Paimbestigahan mo yung building niyan sa buwisit na yan sa gilid ng LTFRB. Maaari ka eh, pwede yung ipag-iba niyo yan eh. Kasi dyan, yan ang pinaka-manufaktor ng mga panggagago sa prangkisa. Bakit ko nasabi? Eh dyan ako dinali. Bumili ako, binag 120,000 2012, 2 taon. Hindi nangyari yung inaasahan ko magkaroon ako ng prangkisa kasi ang binibinta pala sa akin ay close na. Mabuti na lang mayroon akong kumpare, si Paring John Sinaglahi. Yung chewing ng asawa niya, yun ang sinabihan niya ako na lumapit ka doon, pumunta ka. Pagdating ko doon, shout out pala sa iyo, Sir Conrad, kung mapanood mo to, shout out sa iyo. Eh, napakabuti mong tao. Hindi mo ko pinabayaan sa ano, hanggat na ano, na tukoy ko yun. Pero ang pera na binayad ko, hindi na nangyari. Kabagay, nagtago naman yung tao. Ito. Sabi sa akin, dali mo nga dito yung papel. Binigay ko. Pagbigay ko ng papel, yun, walang involved pera nun. Matinong tao yun eh. Pagbigay ko ng papel, pinasilip doon sa docket daw yung sabi niya, at saka sa pile. Yung pala, matagal na naka-close. Yan ang trabaho ng mga buwisit na ano dyan. Yan trabaho. Kaya shout out doon sa mga ano, mga hayop kayo. Mga wala kayong kwenta. Ang mahal nyo, bulsa. Hindi mahal yung kapwa-tao nyo. Alalahanin nyo, maiksi lang ang buhay ng tao. Kaya dapat matuto kayong magtapat at magmahal ng kapwa. Hindi na panahon ngayon ng ano, ng sabi na, malapit-lapit ng paghukom. Kaya dapat mahalin nyo yung kapwa. Hindi yung basta lang kayo kumita, mga hayop kayo. Wala kayong pagmamahal sa kapwa nyo. Napakatindi nyo. Tapos eh, yan ang nagagawa ng mga tao, lalo na pag nasa ano, tao ng gobyerno. Hindi naman siguro lahat, pero talagang ano eh, ang marami talaga hindi kontento sa kinikita nila. Ang dapat, kung hindi kayo kontento sa kinikita nyo, magnegosyo kayo, mag-isip kayo ng patas na negosyo. Hindi yung mismong pag-aari ng gobyerno, pininegosyo nyo, ang kakapal ng mukha nyo. Yan bang natuturo sa ano nyo, yung mga kalahe nyong talaga naman. Mabuti na lang mayroong Pangulong Duterte na certified Bisaya rin. Pero sigurado pagka tumabaho, wala siyang pakialam, tamaan ang tamaan. Ay kung nagkataon si Pangulong Duterte, takot sa mga buwisit, ay hindi magagawa yung mga project ngayon. Sa totoo lang, ngayon napakaraming project na nagawa. Oo, napakarami na hindi nagawa ng 30 years, ginawa ng 5 taon na andyan na nakaumang, na gawang-gawa na. Kaya masasabi ko, dito muna tayo kay Colonel Buseta. Colonel Buseta, shout out sa'yo at sa mga tulong mo. Appreciated ko yan, napakagaling mo. At saka panawagan ko doon sa mga natulungan, sana pagtulungan nating
sabog natin yung mabuting nagagawa ni Kernel Busita. Kasi yan din ang gusto ng mga DDS na lalo na sa grupo ni Pangulong Duterte. Ganon ang gusto niya. Na yung nakakatuwang. Kaya natutuwa siya dyan. Kaya ang layon, mapapabuti. Hindi mamimira. Kaya shout out sa'yo. At saka dito balik tayo. Hindi Sara, baka po pwede naman. Mayura, huwag niyo namang bayaan kami. O huwag naman kami, huwag ka naman pumayag na mapupunta na naman uli sa walang kabuluhan yung itinanim ni Pangulong Duterte. Napakaganda ng ginawa niya. Kaya sana maibayo, pag-ibayuhin natin yung mga gawa na yan. Marami dyan yung hindi nakikinabang kasi gusto mamira, yung kagaya ng pinagtatanggal ni Pangulong Duterte. Ay, ayaw niya ng ganon. Kaya yun mga anak, yan ang mga anak na mga maninira sa gobyerno at mga gago. Kasi ang gusto nila mamimira. Meron pa nga dyan, presidenteng nagurang na eh. Na dikit ng dikit kay Pangulong Duterte eh. Siguro, hindi siya mapagbigyan sa gusto niya, nagagalit na rin siya kay Pangulo. Hoy, Bisaya yan. Hindi kaya yan na utuin mo. Kaya, maghugas dili kayo, gumawa kayo ng mabuti para sa kapwa mo. Para kahit sa ilang taon ba yan, mawala man kayo, yun ang magiging pundasyon na masasabing napakabuti niyong tao. Oh, di ba? Hanggang dito na lang. Mabuhay mga DDS.